860,000 pesos na halaga ng Shabu nasamsam po sa isang negosyante sa Rosales, Pangasinan. Para sa detalye kasama natin, Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Nasamsam ng pulisya ang humigit kumulang 860,000 pesos sa halaga ng hininalang Shabu matapos arestuhin ang isang 38 anyos na negosyante sa isang anti-illegal drug operation sa Rosales, Pangasinan noong gabi ng Enero 5, 2026. Isinagawang operasyon sa Barangay Zone 5 kung saan nahuli ang sospek matapos magbenta ng isang pakete ng hininalang Shabu sa isang operatibang nagpanggap na poser buyer. Sumunod na nakumpiska mula sa pag-iingat ng sospek ang isang belt bag na naglalaman ng 19 pakete ng hininalang Shabu. Tinatayang 127 gramo ang kabuang timbang ng mga nasamsam na droga na may katumbas na street drug price na 868,564 pesos. Na-recover din ang mga ginamit na buy-bust money, budol money at iba pang personal na gamit. Iniaanda na ang mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 laban sa sospek na kasalukuyang nasa kustudiya ng pulisya para sa kaukulang disposisyon. Kasama mo mula rito sa FM News Tugupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.